karon sa usa sa akong pinaka-paboritong restaurants diri sa Park Mall. And karon na musuyan na ng pinaka-bagong promo ng 135 ka. Naroon na kay really delicious meal plus extra free Java rice. So awal na video para makahibaw mo kung saan pwede mapalit sa 135 pesos diri. So sa 135 pesos, nagkakikig pwede na choices. Una, ang pulled pork riblets. Sunod, ang grilled baby back ribs na junior. And third, atong 2-piece Jack Slate chicken wings. Plus, napagay free extra Java rice sa katong power kay bukaon mga extra rice vloggers diya. 135 ra, sulit yung kaya. This promo is available from 10 a.m. to 4 p.m. every Mondays to Fridays. So check it out! Bisita na sa Slate District dali sa Park Mall.